Sa previous episode, ang bida nating si Usado ay isang tahimik at cool na estudyante sa isang paaralan, siya ang tipong lalaki na ayaw mapansin ng karamihan at sa isang pagkakataon ay nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari, kung saan aksidente siyang naisama sa ibang mundo. Ipinaliwanag sa kanila ng hari na sila ay dinala sa mundong iyon para sa isang misyon, kaso nagalit ang kasamahan ni Usado dahil sa biglaang pagsaman sa kanila at ito'y labag sa kanilang pasya, subalit nagmakaawa ang hari sa kanila para sila ay tulungan para sa kaligtasan ng karamihan. Doon ay sinubukan nila na alamin ang kapangyarihan nila sa pamamagitan ng magic crystal, at nagulat sila dahil sa kakaibang liwanag na lumabas nung si Usado na ang sumubok dito. At sa pagpapatuloy ng ating recap, isang pagbabalik tanaw sa mas simpleng panahon, ipinapakita ang pagpupuri ni Nakazaki at Susan sa isa't isa dahil sa matagumpay nilang pagpapabuti ng mga regulasyon sa paaralan, at ito rin ang sandali bago matagpuan ni Susan si Usado na walang dalang payong. Iniisip ni Susan kung gaano siya kaswerte na nakilala niya si Usado noong araw na iyon, labis siyang masaya na napunta sa isang bagong mundo at di siya makapaghintay na magsimula muli bilang ang kanyang bagong sarili. Subalit iba si Usado, dahil alam niya ang eksakto kung ano ang kailangan niyang gawin para mabuhay sa bagong mundong ito at higit sa lahat, Labis na masaya si Susan dahil tinanggap ni Usado kung sino talaga siya at di ang pekeng Susan na nakilala niya noon. Naniniwala siyang magiging maayos ang lahat basta kasama niya si Nakazaki at Usado, subalit hindi ito ang kaso at nang bumalik tayo sa kasalukuyan ay bumagsak si Susan sa harap ng itim na kabalyero, ipinagdiriwang ng iba pang demonyo ang tagumpay na ito at inihahanda ng kabalyero na tuluyan ng wakasan ang buhay ni Susan. Pinuri niya ito dahil sa pagpapasaya sa kanya at inihahanda na niyang hiwain ang ulo nito, ngunit idineklara ni Usado na hindi niya papayagan ang kabalyero na mangyari iyon at sa kanyang pag-atake ay nagpatama siya ng isang malakas na suntok sa mukha ng kabalyero. Nalungkot si Usado nang ma-realize niya na hindi siya umabot sa oras para iligtas ang kanyang mga kaibigan, Nagsisimula ng umasa si Usado nang simulan niyang pagalingin sila kaso nagningit-ngit sa galit ang itim na kabalyero at hinihingi niya kung sino ang umatake sa kanya, at napansin nila Susan na ang itim na kabalyero ay talaga palang isang babae. Inatake niya ang ating mga bayani pero tumakas si Usado kasama ang kanyang mga kaibigan, nagawa niyang umiwas sa isang pag-atake mula sa isang demonyo at sinundan ito ni Susan ng kanyang sariling pag-atake, Ganap ng makakabawi si Susan at si Kazaki dahil sa pinapagaling niya ito habang tumatakbo. May mahalagang kailangang sabihin si Susan kay Usado kaso sila ay binara ng itim na kabalyero bago pa man niya ito masabi. Nagawa ni Susan na sabihin kay Usado ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa itim na kabalyero. Ang armas nito ay malamang nagawa sa mana at kayang ibalik ang anumang atake sa umaatake. Ang pag-atake ni Usado ay nagawang gumana laban dito. Kaya nagtataka si Susan kung anong uri ng atake ito at sila ay muling naputol ng kabalyero na naghahangad ng paghihiganti, at iniisip lang ni Usado na ayaw niyang lumaban. Gusto niyang pagalingin ang ibang mga sundalo kaya't wala siyang tunay na pagpipilian at nag-aalala si Susan habang siya ay naghahanda lumaban, ngunit sinabi lang ni Usado na bantayan niya si Kazaki at binalot ni Usado ang sarili sa hilang magic, at mabilis na natutunan na ang armas ng kabalyero ay kayang magbago ng anyo nagpa siya siyang umatake pa rin dahil kahit ibalik sa kanya ang mga atake, maaari niya lang pagalingin ang sarili at napagtanto ni Usado na hindi talaga ibinabalik sa kanya ang mga atake at nagtataka siya kung nauubos na ba ang mana ng kabalyero. Nagulat pa ang kabalyero dito. Kaya nagpa siya si Usado na gumawa ng dalawang suntok na kombinasyon at hinihingi ng galit na kabalyero na mamatay na lang siya, Ngunit patuloy lang lumaban si Usado at nagkamalay si Kazaki at sinabi sa kanya ni Susan na niligtas ni Usado ang kanilang mga buhay. Doon ay ipinagdiwang ng itim na kabalyero nang siya ay tumusok sa kamay ni Usado, ngunit lahat ay nagulat ng malinaw na walang epekto sa kanya ang nakakatakot na mga atake ng kabalyero at hindi maintindihan ni Kazaki ang nangyayari dahil si Usado ay patuloy na nasa estado ng pagpapagaling, na nais na patuloy na pagalingin ang kanyang mga sugat at pagkapagod. May katotohanan ito, ngunit sa ganitong rate ay pinagagaling niya ang kanyang kaaway sa bawat suntok at noon ay napagtanto ni Susan na ang kahinaan ng itim na kabalyero ay dapat isang hilang magic. Nagawa ni Usado na surprise ang kabalyero at nailunsad niya ang pinakamakapangyarihang suntok niya. Hindi gumagana ang reflect dahil binalot sa hilang magic ang mga kamao ni Usado, ang mga pinsalang kanyang inilalapat ay agad na nagagamot kaya't ang pinsalang tinatamo ng itim na kabalyero ay dahil lamang sa lakas ng mga kamao ni Usado. Ang kanyang mga atake ay hindi talaga nagiiwan ng mga sugat at ito'y lubos lamang na masakit, iniisip ni Susan na itong istilo ng paglalaban ang pinakabaliw na nakita niya at tiyak na ito'y isang maling paggamit ng hilang magic hindi makapaniwala ang kabalyero na siya'y natatalo sa ganitong paraan kaya siya ay naglabas ng isang napakalakas na kapangyarihan na nagtulak kay Usado pabalik sa kanyang mga kaibigan, nag-aalala pa rin sila sa kanyang ngunit tiniyak niya sa kanila na tatapusin niya ang laban ngayon. Habang naghahanda ang itim na kabalyero ng isang malawakang atake, wala man lang pakialam si Usado at nakakaalam si Usado kung ano ang kailangan niyang gawin, kailangan niyang tiyakin na hindi na muling makakasakit pa ang kabalyero. Pinapalakas niya ang kanyang sarili gamit ang kanyang mahika na pangpagaling at sa kasila ng kabalyero ay sabay na sumugod patungo sa isa't isa, bigla silang kapwa huminto ng magbanggaan ang kanilang mga kapangyarihan, at nagpambuno upang makita kung sino ang magtatagumpay. Tinulak ni Usado ang kanyang sarili sa sukdulan at sa huli ay nang ibabaw sa kabalyero at inilunsad ang pinakamakapangyarihang suntok na ginawa, tumigil ang digmaan sa kanilang paligid habang pinapanood ng lahat ang nakakabaliw na labanan. Ang atake ni Usado ay nagpalabas ng maraming mahika na pangpagaling at tuluyang inalis ang armadura ng kabalyero, nagwagi si Usado at idineklara na ang atake na ito ay kilala bilang ang pinakamataas na hilang punch, agad na ginagamot ni Usado ang iba pang mga sundalo at siya ang itinuturing na dahilan kung bakit tumakas ang iba pang mga demonyo. Ito ay dahil tinalo niya ang kanilang itim na kabalyero at itinuro ni Susan na mas marami sana ang nasaktan kung hindi siya nanalo sa laban. Binanggit ni Susan na gusto niyang matutunan pa ang tungkol sa teknik na ito ng ultimate healing punch na naisip ni Usado. Ipinaliwanag ni Usado na ito ay talagang isang normal na suntok lamang na pinagyaman ng mahika na pangpagaling at itinuro sa kanya ni Rose kung paano ito gamitin. Ipinakita sa isang pagbabalik tanaw na ito ang lihim na bagay na sinabi sa kanya ni Rose. Ang ideya ay balutin mo ang iyong suntok ng mahika na pangpagaling para hindi tuluyang mapinsala ang kalaban. Ang mga atake ay magpapagaling sa kaaway habang sinuntok niya sila hanggang sa kalaunan ay mapabagsak niya sila. Hindi sila nasasaktan ngunit nadarama nila ang sakit at epekto at sa ganitong paraan, kaya niyang immobilize ang isang kaaway nang hindi sila sinasaktan at naisip ni Usado na kahanga-hanga ito, at napagtanto ni Susan na talagang nagsisimula na siyang maapektuhan sa impluensya ni Rose. Pinasalamatan ni Susan si Usado sa pagtulong sa kanila at ipinaliwanag ni Usado na tinutulungan lang niya ang kanyang mga kaibigan. Nagdesisyon si Susan na sa frontline laban sa higanteng ahas sila susunod na lalaban. Plano ni Usado na sumama sa kanila, pero nais malaman ni Rose ang nangyari at nagulat si Rose nang marinig na naayos na ni Usado ang lahat at pinuri siya sa pagligtas sa kanyang mga kaibigan, pagtalo sa kabalyero, at pagdulot ng malaking dagok sa moral ng kaaway nasa ilalim na ng kontrol ang battlefield at magiging sagabal lang sila sa mga sundalo kung patuloy silang magpapalibot-libot kaya nagdesisyon siyang dapat na silang bumalik sa kampo sinabihan ni Usado ang kanyang mga kaibigan at nangako sila na pahalagahan ang kanilang mga buhay na pinaghirapan niyang iligtas nagpaalam sila sa ngayon at humahabol si Usado sa ilalim ng kanyang hininga binigyan ni Rose ng komento si Usado sa pagkakaroon ng kakayahang manatiling buhay ngunit nagkunwari siya na hindi niya ito sinabi. Sa kampo ng kaaway ay nagulat si Amelia ng marinig na ganap at lubusang natalo ang itim na kabalyero, hindi siya makapaniwala na may nakatalo sa kanyang mahika at lalo pang nagulat ng malaman niya na ito ay isang tao mula sa rescue team. Inakala niyang ito ay si Rose, pero sinabi sa kanya na ito ay ibang tao at di makapaniwala si Amelia na may isa pang tulad ni Rose at nagpasya siyang umatras, isa alang-alang niyang lumabas at lumaban ng personal subalit mag-iiwan ito ng kahinaan sa kanilang base at nasa panig pa rin ng kaaway si Siglas. Naghahanda siya na kunin ang kanilang higanteng ahas, ngunit nagulat siya nang makita na naunahan na siya ng mga bayani at ayaw nilang mabigo nila si Usado at naghahanda silang patayin ito at sa kampo. Abala si Usado sa paggagamot sa mga sundalo subalit kailangan niyang sabihin sa isa sa mga meatheads na hindi siya nagbibiro. Abala ang lahat sa pagpapagaling at namangha sila nang makita ang malakas na atake ng mga bayani. Pagod man ang mga kaibigan ni Usado doon ay nagtagumpay sila sa pagtalo sa higanteng ahas at nagdiwang ang lahat. Ininform ni Rosie si Usado na umatras na ang mga kaaway at nagtataka siya kung susundan ba nila ito. Tinawag siyang tanga ni Rose dahil marami pa ang mga demonyo kaysa sa kanila. Ang focus nila ngayon ay panatilihing mababa ang bilang ng mga casualty habang naghahanda para sa susunod na atake ipinahayag ni Rose na nanalo sila sa labanan na ito dahil nagawang iligtas ni Usado ang mga bayani Humble pa rin si Usado gaya ng dati at dahil sigurado siya na darating si Rose kung hindi siya dumating ngunit hindi ito ang kaso at ipinahayag ni Rose na malamang namatay ang mga bayani at maaaring natalo pa sila sa buong labanan kaya sa wakas ay binigyan niya si Usado ng papuri sa magandang trabaho bilang isang miyembro ng rescue squad Tinatanggap ni Usado ang lahat ng ito habang naaalala niya ang lahat ng hirap na kanyang pinagdaanan hanggang sa puntong ito, dumaan siya sa maraming bagay at nagsimulang tumulo ang luha niya at di niya maintindihan kung bakit, at napagtanto ni Rose na mas bata pa siya sa akala niya. Inamin ni Usado na talagang natatakot siya sa battlefield at nakakatakot ang mga demonyo at nakita niya ang maraming tao na nawalan ng buhay, Gayunpaman ay natutuwa pa rin si Usado na nakilala niya si Rose dahil ito ang nagbigay daan sa kanya na makapagligtas ng maraming tao. Ipinaliwanag ni Rose na may kilala siyang mga taong nagsabi ng parehong uri ng mga bagay kaso sa kanyang mga alaala na lang sila ngayon, nandoon pa rin si Usado kaya sa wakas ay binigyan niya ito ng compliment sa paggawa ng magandang trabaho at sa pagbabalik sa kanya ng nabubuhay. Masayang tinanggap ni Usado ang kanyang papuri ngunit pagod na pagod siya at nawalan ng malay, ipinagmamalaki siya ni Rose sa pagtitiis ng ganito katagal kaya hinayaan niya itong magpahinga ng husto. Kaso dito muna matatapos ang ating recap, salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.